Napakadali nga po mga idol na kumalat sa social media ang ibinulgar na balita ni Stephen A. Smith na gusto nga daw ng Phoenix Suns na i-trade sa lalong madaling panahon si Kevin Durant. Dahil dyan, iba't ibang klaseng trade rumor sa trade proposal na nga ang nagsilabasan sa kanya. Maging ang Los Angeles Lakers, Golden State Warriors at ang Houston Rockets nakadikit na rin naman sa pangalan ni Kevin Durant. Ngunit isang araw ay mismong sikat na NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic ang nagbulgar na kinausap nga po siya ng front office ng Suns para linawin na wala nga silang balak i-trade si Kevin Durant. Naninindigan para naman ang kanilang team sa kagustuhan na panatilihin sa kanilang lineup ang tatlong superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal. Yes mga idol, plano pa rin nilang ipagpatuloy ang kanilang nasimulan at nabuong Big 3 para sa kampiyonato. Meron na rin naman nga sila ngayong bagong head coach kaya malaki ang paniniwala na mas gaganda na ang magiging performance nila. Sa kabilang banda, katulad nga po ng inasahan, isa ang Golden State Warriors sa mga pinakatahimik na kupunan sa NBA draft since meron lamang sila ditong draft pick sa second round. Pero wag naman nga daw mag-alala ang kanilang mga fans, gayong ayon sa lumabas na balita, magiging maingay nga po ang kanilang team sa loob ng free agency. Sa katunayan, meron nga po yung lumabas na balitang trade proposal para makuha ng Warriors si DeJounte Murray. At ito nga ay sa pag-offer nila kay Andrew Wiggins, isang future first round pick at isang future second round pick. Naibalita ko nga sa inyo, willing ang Warriors na i-trade si Chris Paul o di kaya si Wiggins upang makakuha ng isang superstar. At isa nga sa pwede nilang gawin na yung pagkuha, Murray na nananatili pa rin namang available sa trade market. Nangangailangan rin naman sila ngayon ng isang lehitimong score para kay Stephen Curry at ang itinatalangan itong average na 22 points per game, sapat na upang maibalik sila sa contender. Ang kaso, mukhang kakailanganin pa nga nilang magdagdag dito ng ilang draft pick upang sa ganon madali nilang makumbinse ang Atlanta Hawks. Samantala, alam naman nga ninyo sa edad nga ngayon ni LeBron, bilang na lamang ang kanyang mga taon sa paglalaro sa liga. Sinabi na nga nito noon na bago pa man siya magretiro, pangarap na nga po niyang makasama si Bronny James. Medyo tumagilid rin naman nga ito matapos magkasakit ang kanyang anak noon. Ngunit sa kabila nga po ng problemang hinarap nito, malapit na rin naman nga pong matupad ang kanyang pangarap nang tuluyang pumasok si Bronny James sa NBA draft. Sa katunayan, siya na nga ang pinakamaingay na pangalan sa draft class since 2 kupunan lamang ang pinag-workout na nito. At kahit man hindi natawag ang kanyang pangalan sa first round, marami pa rin naman ang umaasa at naniniwala na makukuha ito ng Lakers bilang 55th overall pick kung sakaling walang kumuha sa kanya. At sa kaswertehang palad, natupad naman nga ang inaasam na mangyari ni LeBron matapos maging available pa rin ito sa huling parte ng draft. Dahil dyan, binigay nga ng Lakers ang matagal ng pangarap ng kanilang superstar na makasama ang anak nito sa isang team matapos nila itong i-draft bilang 55th pick ngayong NBA draft. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Maraming maraming salamat po.